Sundo. Sundo sa prinsesa. Sinusundo kasi hindi marunong tumawid. Wow! Baka masagi. Ang lakas ng boses ko. Ito trabaho natin, sundo sa misis, sundo sa anak. Maswerte tayo kasi may panahon tayong sunduin yung ating mga mahal sa buhay. Yan. Huwag na natin isipin yung pagod. Banat lang ng banat. Dilim na. Ayun, pumuputok-putok. Wala pong ako mo. Dito namin sa bahay.